babae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is... Jane's Secret File. Si Jane na umabot pa ng 3 bahagi ang Secret File. Para manakit ng mga tao ngayon. Manakit ng mga may lihim na pagtingin sa kanilang mga kaibigan. Si Jane na napalagpas yung pagkakataon para umamin dun sa best friend niya na may nararamdaman siya. Huli na ang lahat. Nung nagkaaminan sila. O nung nagkaaminan man sila, ayaw na nilang ituloy pa. Kasi ayaw niya nang may masaktan pang iba. Well, pakinggan na po natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and viral reactions sa ito pong sabi ni Matt. Napakalungkot naman ang kwento niyo magkaibigan, nakakapanghinayang, hindi kayo nagkatuluyan. Ang ganda ng DJ Rocky ngayon, ang ganda ng earring. Shoutout po sa asawa ko, Charlene Velasco, pagaling ka mahal. Mahal na mahal kita. At pasabi ng ating kabisyo na si Pao Marasigan, ang sakit ng storya. Dami kong kilalang ganyan na kaibigan ko. Kaibigan mo ba talaga, Pao? Baka ikaw yan, ha? Well, kung talagang mahina tayo sa mundong ito at hindi paglaban ang gusto natin, kahit saan pa nagawain or larangan, matatalo tayo. Pag-greet po ako, currently working here sa Candelaria, Quezon Province from Pao Marisigan. Maraming salamat, Pao. Ito naman ang sabi ng ating kabisyo na si Alazar C. Kaloyloy. Ganda ng story ni Jane. Meron naalala ko tuloy yung crush ko nung elementary, si Nichelle. Tatapat ko dapat sana yung pagkakataon na yun na minahal ko na siya noon pa. Kasi sa every time na magkikita kami, naasar ko siya noon eh. Parang di siya babae kung manamay kung kumilos. Lalaki talaga kung kumilos to eh. Napapatanong ako dati noon, tomboy ka ba talaga? Tapos sinabi niya sayang nga eh. Dumating hanggang sa punto na dumating yung reunion namin noong 2019 na nalalaman ko na kinasal na pala siya. Sobrang sakit talagang bumuhos talaga yung emosyon ko. Umiyak ako sa harap niya. Tipong nalaman ko sa reunion namin, pareho kaming nakainom ng time na yun eh. Reunion namin nung batch namin nung elementary, nangyari sa Rosario. Pareho na kami nakain, at kami na may nararamdaman kami sa isa't isa. Shot pa! Kahit mali. Sa story ni Jane, natuto ako dun sa tama, nasa huli talaga ang pagsisisi. Pinakawalan mo pa yung 1 grade 2 true love mo, di mo siya pinaglaban. Masaya na si Dionysius ngayon, magkakaanak na siya. Sana masaya ka yung sa sender si Jane at saka si Harry. Lapit na kayong ikasal. Sana hindi ka umatras sa kasal nyo. Yun lang, Ate Rocky. Maraming salamat, Elizar Kaloyloy. Parang ibang klase yung pakiramdam nito ni Elizar. Yung damang-dama mo na nakainom siya ngayong gabing to. DJ Rocky. Biro lang. Anyway, ito pa sabi ni Apple. I can relate to Ate Girl. May mga bagay talaga na hindi para sa atin.
tanggapin na lang wholeheartedly. Palaging piliin at gawin ang tama. Sa ngayon, part ako ng entourage ng kasal nung guy. Talaga? Apple. Pwede pa. Pwede ka pang umamin. Malay mo naman. Amin ka lang naman. Di ka naman maghahangad na may mangyari pa diba? Pero pwede naman for the last time. Charot! Charot! Ito pa sabi ng ating kabisya na si Charles. Hay, marami na namang mga kabisyo na ayaw mag-first move sa crush o best friend nila. Another series na naman ba ito ng Gulan kahit 2025 na? Sender, andun ka na. Imbis na paganon, ay, wale. Buti na lang may hari ka na. Pero sana, maging totoo ka. Tagu-taguan ng feelings. Ganun ba dapat yun? Sana hindi. O, sa mga nakikinig dyan, mag-first move din pag may time. Charot with harot. True! Kapag tipo mo, pag gusto mo, sabihin mo. Oo, gusto kita. Ikaw, gusto mo ako? Ganon. Anyway, ito pa sabi ng ating kabisyo na si Darwin. Well, ganun talaga minsan yung dream boy ng letter sender na si Dionysius, hindi talaga sila meant for each other. Dapat mag-focus na lang siya kay Harry na nagmamahal sa kanya. Congrats DJ Rocky. First time this 2025 na merong secret file na may part 3. Gusto nyo pa ba? Ako ayoko na. Ang haba. Hindi kinaya ng oras. Ito naman sabi ng ating kabisyo na si JP. Napakasakit ng SF. Nakaka-relate ako dyan. Doon sa salitang sayang. Long story kung ikukwento ka pa. Pero para sa akin, feeling ko may part 4 pa yan. Cause hindi pa yan kasal. May chance pang umuwi etong si girl sa Pilipinas. Pero congrats na lang sa kanila. Para sa mga mababagal dyan, umamin na kayo. Dahil nasa huli ang pagsisisi. Yun lamang po. Happy Thursday. Pabari po kay J. Ricardo Dala. He is watching right now. Uy, maraming salamat ha. Eto rin po ang sabi naman ng ating kabisya na si Chanel. Uy. Grabe yung secret files ngayon. Akala ko talaga nung una, puro batuhan lang sila ng mixed signals. Hindi ko sila masisisi if hindi sila nagkaaminan. Nung una pa lang. Nakakatakot naman kasing mawala ng best friend. I've been there too. Kaya alam ko yung feeling na kinikip yung nararamdaman dahil natatakot ka na baka hindi ma-reciprocate yung nararamdaman. To sender, alam ko na maraming what ifs ang gabag sa'yo ngayon. Lesson na rin sa inyong dalawa, kaya sa lahat ng taong may lihim na pagtingin, umamin na kayo. Wala namang mawawala maliban sa friendship ninyo. Charot with harot. Huwag niyong hayaang humantong kung kailan meron na kayong pwedeng masaktan at pinangakuan ay dun kayo magkaaminan. Mas okay na yun kaysa sa maging mabigat yung nararamdaman niyo. Ika nga ng favorite song ko, in the end, we only regret it. The chances that we didn't take. Shoutout po kay Mika, Jane Abelio na sobrang nasasaktan sa Secret Files. Aww. Mika Jane Abelio, sana okay ka lang dyan. Okay pa naman daw siya, sabi niya. Ito pa sabi ng ating kabisyo na si Robert. Sakit sa puso niyan, DJ Rocky. Kung gusto mong ilabas ng meron o nararamdaman mo sa iyong puso, ilabas mo yan. Sabihin mo na bago mahuli pa ang lahat. Ganun talaga nasa huli ang pagsisisi. Okay lang yan. Malay mo makatagpo ka pa uli ng tulad niya. Ito pa sabi ni Norbert. Napaka-unfair ng sitwasyon. Kasi mahal mo siya, tapos siya mahal ka rin, pero hindi pwedeng maging kayo. Actually, alam niyo ba yung parang quote na nagsasabing, they're so
many couples out there that they are together but they don't love each other. And there are so many people out there who love each other but they aren't together. Gets nyo? Ang daming couples, no? Na oo, magkakarelasyon pero hindi nila mahal yung isa't isa. Pero marami din dyan na hindi magkakarelasyon pero mahal nila yung isa't isa at hindi po pwedeng maging magkarelasyon sila. Bakit ganun yung buhay? Bakit di pwedeng maging magkarelasyon na lang? Kung mahal nyo naman yung isa't isa. Kasi nga, hindi lahat nabibigyan ng pagkakataon at hindi lahat nagiging matapang. Pero paano ba natin i-define yung salitang katapangan? Courageous ka ba o matapang ka ba pag ipinaglaban mo yung nararamdaman mo sa isang tao? Matapang ka ba kapag umamin ka sa taong gusto mo o mahal mo? O pwede rin ba nating masabi na matapang ka kapag pinrotektahan mo yung friendship ninyo? Matapang ka din ba pag sinabi natin na hindi mo na lang ipinaglaban dahil ayaw mong may masaktan? Alin dun yung mas may bigat dun sa salitang katapangan? Sino dun yung maituturing na matapang? Ako, I believe we all have different versions or understanding of the word courage or katapangan. Kanya-kanya tayo ng definisyon eh. Kanya-kanya tayo ng persepsyon at kanya-kanya tayo ng gustong katapangan na panghawakan. Basta gawin mo kung ano yung makapagbibigay sa'yo ng kapayapaan, ng pangmatagalan. Kasi pwede ngang at peace ka ngayon, pero kinabukasan, at after 5 years, hindi ka na at peace. Pero pwede rin naman na hindi ka at peace ngayon, but in the long run, at peace ka. So you have to really weigh your options bago mo i-embrace yung gusto mong definition mo ng katapangan. Am I making sense here or senseless lang ako? Charot. Charot o darot. Pero alam mo yun, kabisyo, magkakaiba kasi talaga eh. Kasi ako, sasabi ko na parang, pag ako ba'y nasa posisyon nitong letter sender natin, naamin ba ako? Pero ayoko rin maging OA. Ayoko din na parang, ako lang yung nagmamahal. Ayoko rin na parang, ako yung aamin. Pero alam mo yun, bigay na ako dun halos sa tao. Na parang available ako, sige naman ako nalapit sa kanya, tawagin ko siya kapag kailangan ko siya. Tapos hindi naman niya ako nililigawan. Tsaka syempre, di ba bilang dalagang Pilipina, tapos iniisip niya na lalaki ka, parang wala na ba akong femininity na ipapakita sa'yo, kaya feeling mo barkadang lalaki mo lang ako? Parang nakaka-dishearten din naman yun sa isang babae. Na parang ganun yung pinaparamdam sa'yo ng lalaki. So ngayon, nalaman natin na yung lalaki kapag inaasar ka pala, ibig sabihin may gusto yan sa'yo. Oh, umasa na naman yung mga ibang girl lalo dyan. Pero sabi nila, kapag nasa medyo bata-bata years ka, kapag ang lalaki nga daw mapang-asar sa'yo, lagi kang binubuli, o kaya parang medyo hinaharot ka, ibig sabihin may gusto raw sa'yo yan. Kung walang gusto sa'yo, baka wala lang talaga siya mapagtripan. Baka ikaw lang talaga trip niya mapagtripan, ganun. Oh. Charot no with harot. So yun ba? Yung mga pang-aasar na ganun? Kikiligin ka ba dun sa ganun? Eh syempre, tayo naghahanap tayo ng verbalization. Alam mo yung gusto natin marinig mula sa tao
kung ano talaga yung nararamdaman niya para masuportahan yung aksyon niya ng mga salita niya. Gets mo, kabisyo? May nararamdaman tayo nararamdaman natin. Tapos iba rin yung nakikita natin at iba rin yung naririnig natin. And in order for us to validate what we feel, we have to see it and we have to hear it. And for others, hindi lang basta-basta nila dapat makita yung aksyon ng isang tao kasi nga baka iba interpretation niya. Dapat marinig niya rin mula dun sa taong yun na ginugusto niya kung ano talaga yung state nilang dalawa para sa kanya. So napakahalaga nung na-verbalize yung nararamdaman ng tao. Kasi nako-confirm kahit papano. Hindi lang through actions but through words. And that's when you validate what you feel. Gagamit ka ng senses mo. And etong senses na to, binigay ng Panginoon sa atin para gamitin natin sa pakikipaglandian. Yung pala yun! Diba? Gamitin ang mga mata para malaman mo kung ito bang taong to ay nag-e-effort sa iyo. Meron ba siyang mga ginagawa para sa iyo na po pwede o posibleng tanda ng kanyang pagmamahal o pag-aalaga? May mga naririnig-rinig ka ba mula sa kanyang labi na may gusto siya sa iyo o inaalagaan ka? Kasi kung magbe-base lang talaga tayo sa nararamdaman natin, it may lure us Ang taray ng lure. Pwede, it may fool us, yun na lang. Pwede tayong lokohin nun Kasi kapag gusto natin yung isang tao, lahat ng valid reason para maging mabuti siya para sa atin at para paniwalain yung sarili natin na mabait siyang tao at karapat dapat siya sa buhay natin at para magstay pa siya sa buhay natin at para hindi natin siyang tsugiin, diba? Hindi natin tsugiin yung connection natin dun sa taong yun. Gagawin natin. Kasi ganun kapag wired yung utak natin na gustuhin yung isang tao. Ganun siya. Pero pag ayaw natin, diba? Ang dali lang. Ang dali lang ikat yung communication, ang dali lang ikat lahat. Kulang na nga lang, ibaon mo yung mukha niya sa sahig, diba? O sa lupa, ganun. So I guess, kabisyo, napakahalaga na hindi lang tayo basta-basta magtiwala dun sa nararamdaman natin. Pero magtiwala din doon sa ibinigay ng Panginoong Diyos na senses natin. At pakaisipin natin na kaya ibinigay itong mga to ay para bigyan tayo ng linaw sa mga tatahakin nating desisyon at aksyon sa buhay. Pwede kang magtanong. Pwedeng magsabi ng nararamdaman. Recently nga may post ako about me walking in the middle of Nami Island. Ang taray ng Nami Island. May share ko lang to Hindi ko sure kung relevant to para sa'yo, pero I think pwede ko tong i-relate dito sa storyang to. Napatela fracture ako in the past. So, hindi ko sure kung alam nyo lahat ng nangyari sa akin, pero ngayon pa lang sasabihin ko na nabali yung buto ko dati sa tuhod. Oo. So, for quite some time, hindi po ako nakapaglakad na maayos. Nadulas lang ako sa isang rampa nun at wala akong nakapitan. Nadulas ako, as in tuluyang nadulas ako. Ma-pride ako nun Sinubukan ko talaga na tumayo pero hindi nabali siya. So recently, nagpunta kami ng Nami Island. Winter po dun, South Korea. Nag-snow. So ngayon, yung surface nung daan, yung ilan dun, madulas. As in iced. Kasama ko yung asawa ko. So bumabaybay kami doon. Siyempre, 'di ba? First time ko nga sa Nami Island, tapos gusto ko libutin 'yun. Kumbaga, kung wala akong pilay, wala akong naisip na parang nangyari sa akin in the past, talagang larga talaga ako doon. I'm like an atleta, ganon.
Pero habang naglalakad ako, nararamdaman kong madulas. Napapakapit ako ng mahigpit dun sa asawa ko kasi pumapasok yung anxiety ko. Alam mo yung may takot, may trauma, na parang baka madulas ako ulit. Mabali ulit yung buto ko. Baka hindi na naman ako makatrabaho. Baka hindi ko na naman magawa yung gusto ko. Baka nakaupo na naman ako forever doon sa harap ng TV namin, sa sofa namin. Tapos, pag magpapaligo ako, kailangan may kasama ako. Magde-defecate ako, magmimixturate ako, kailangan alalayan ako. Diba, as a strong independent woman, ayoko ng ganung pakiramdam. So, habang binabaybay, sabi ko parang ayoko nang maglakad uli. Sabi nung asawa ko, upo na lang tayo dito? Di na tayo lilibot? Paano mo makikita yung ganda? Sa paisip ako, oo nga naman. Paano ko nga naman makikita? Alam mo yun, napaisip ako at natagpuan ko yung sarili ko na nagtatalo sa pagitan ng lalakad ako, kahit natatakot ako, pero susubok ako. Or, hindi na ako maglalakad, magsistay na lang ako doon, tapos uuwi na kami. Pero hindi ako sumubok. Hanggang doon lang ako. Tatanawin ko na lang yung mga view doon. And then, I realized, may makakapitan naman pala ako eh. May pwede naman akong kapitan yung mister ko eh, kung sakaling madulas ako. Kailangan ko lang ng lakas ng loob. Kahit natatakot ako, kailangan kong subukan para makita ko yung ganda na sinasabi niya. At sinubukan ko nga. Walang nangyari sa akin masama. Maganda pa yung nangyari. May pictures ako. Tapos ang sarap pa sa pakiramdam. Nakapaglaro ako ng snow. Alam mo yung kahit may takot ka, subukan mo pa rin. Kasi itong takot na to, magnanakaw to ng kaligayahan eh. Magnanakaw siya ng tunay na kaligayahan. Do not let fear rob you from experiencing something great. Or do not let this fear block you from experiencing something great. Because you'll never know. Baka dumaan na yung oportunidad, yung chance, at hindi mo na yun mabalikan pa ulit. Because it's just once in a lifetime chance or opportunity. At mapapasabi ka sa pinaka huling parte ng iyong buhay na sana pala ginawa ko yun. And it's better to live with oh wells than what ifs. Take chances because life is short. Anyway, congratulations by the way sa'yo, sender. I hope kung ano man ang isinisigaw ng iyong puso at kung ano man ang makapagbibigay sa'yo ng kapayapaan, ma-discern mo yan. I wish you well. Happy life with the man you chose. And ganun din kay Dionysius na minsan minahal mo sa buhay. Actually, may sasabihin pa ako about Totgay. Pero baka sa susunod na yun. Masasabi mo ba kasing the one yun? He got away nga eh. Gets mo? Hindi siya the one. Kasi nga nag-got away because the one will be with you. Parang ganon. Anyway, I would love to read your story. So kung meron ka kabisyo na secrets to share, pwede naman. Send mo lang sa akin, rakitera@gmail.com. I gotta say, BRB as in Bathroom Breaker, still with me, DJ Rocky. And you are listening here sa station number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Jane's Secret File. Metro's #1